Siguro akmang-akma lang nagkataon yung pagka-assign ko doon. During that time, we were actually trying to restore the place, the church, and even the whole community. Dahil alam naman natin kung anong nangyari sa San Guillermo Parish. Tapos pumasok nga doon yung isang TV series, yung May Bukas Pa. Maganda rin na naging venue yung May Bukas Pa para pabalikin at pauwiin muli yung mga taga Bacolor from doon sa istoryang yun, dahil nakita nila na buhay pa pala ang buhay ang parokyang ito, at parang nagbigay sila ng pag-asa na makita nila kung paano bumangon. Hey guys! Welcome to Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. On our previous episode, Father Jess talked about his family and his journey to priesthood. He also mentioned his experiences during the taping of a famous TV series. Join us as we continue to know more about Reverend Father Jesus Manabat Jr. Siguro kung titingnan natin, malaki yung ambag parate yung experience of our family. Tapos yung environment, at the same time kung sino yung mga nagiging nakakasalamuha ng isang binata. Kagaya ko, kung ang aking pamilya, lalong-lalo yung aking mga magulang ay madasalin, malapit sa Diyos, hindi malayong mangyari na parang itinatanim nila yung binhi na sa bokasyon ng pagpapare. But at the same time, yung karanasan mo mismo, lalo na sa mga taong nakakasalamuha, dahil ako'y nag-aral sa University of the Assumption, tapos nagkaroon ako ng pagkakataon na maging Knights of the Blessed Sacrament, at ang pinupuntahan ko ay yung chancery kung saan nakalagak yung mahal na Virgen. Ito yung naging daan din para mahubog at makita ko na parang may tawag. At yung tawag na ito ay tumugon ako na nung una, sinubukan ko lang. And then when I started to enjoy the life in the seminary, so I started to look at myself. Am I for this kind of ministry, yung pagpapare? At sa awa ng Diyos at sa pag-ibig ng Diyos, nakita ko naman na kung paano ako minahal ng Panginoon, at kailangan kong tumugon dun sa pagmamahal na iyon. At yun ang nakikita kong malaking dahilan para umuo ako sa buhay pagpapare. Yung pagmamahal, yung pag-ibig ng Panginoon sa akin mismo. Meron naman, pero hindi ako yung athletic, dahil ang alam ko sa sarili ko ay mahina yung pangangatawan ko. Even when I was in the seminary kasi, parati ako nagkakasakit. So in terms of kung sa mga physical, wala akong ganong interest. But I was more inclined with other skills, like when I was in the seminary, nakita ko yung buhay ko bilang isang, dahil mahilig ako sa bahay. So napansin ko, pag binibigyan, dahil lang karanasan namin doon, every year pinapalitan yung mga kwarto namin. Napansin ko, kung yung mga kwartong kung saan ako nag-i-stay at naaayos kong mabuti, madali para sa mga kapwa seminarista na pag sila'y lumipat doon, nagugustuhan nila yung lugar. Meron nga akong isang naging kwarto noon, talagang tabi siya ng bodega. But nung nandun na ako, dahil nag-iba yung aura niya, parang ito yung naging puntahan ng mga seminarista. So, tapos, nung nasa theology na ako, I was given the opportunity to be part of a big project, like naging liturgist ako. Na at the same time, nagkaroon ng pangarap yung aming director noon na magtatayo ng chapel. So dahil may kaalaman ako doon at medyo mahilig ako sa
sa pag-aayos ng isang lugar. So, yun ang nakita kong naging hub. Parang siguro interest yun at first. At sa ngayon, habang ako'y nasa mga parokya, nakikita ko na from that experience, tapos mapupunta ako sa isang parokya, parang naging bahagi siya ng aking mission at parang siguro it's a gift. I should say it's a gift kasi hindi lahat kami sa mga pare o maging ako'y seminarista, hindi lahat ng mga seminarista ay may ganoong inclination na tumututok at na nakikitahan ka ng ganoong talento. So, from my point of view, nag-umpisa sila sa mga interest at hobby. But now, as a priest, I look at them as a mission and I look at them as a gift. Parang ganun yung pananaw ko. Siguro makikita ko yung naging link ko dito sa Cruzada. Hindi lamang dahil ito isang debosyon at advokasya ng ating Santa Iglesia dito sa Pampanga, kundi when we celebrated the golden anniversary of the canonical coronation, I had the chance to be part of the committee. At ako yung nabigyan ng pagkakataon para focus doon sa liturgy na gagawin doon sa golden anniversary, and at the same time yung mga ibang gawain sa preparasyon. From then on, parang siyempre when you enjoy a certain work or kung ano yung naibigay na trabaho sa iyo, nandoon yung puso. And then I look at that. Pagbalik ko sa mga, especially when I was young, nung ako'y nasa high school, I realized na bago pa yon, meron na akong connection dito sa krusadang ito. Hindi lang siguro ako aware. Yun nga, nung naging Knights of the Blessed Sacrament ako dito sa chapel, dito sa chancery, at nandoon yung imahe ng mahal na Virgen, yung Virgen de los Remedios. Every day that I attend the Mass, merong kasing ginagawa na ritual na yung pare na naka-assign doon. Bago ibigay yung blessing, magdarasal sa mahal na Virgen, then people will go to in front of the Blessed Sacrament, Blessed Virgin Mary, tapos magdarasal, magpapasalamat. At bilang isang bata, sumasama-sama ako doon. And then I realized, aside from that devotion, yun din ang naging daan para magkaroon ako ng parang interest sa pagpapare. So from there, nung sinabihan ako ng ating obispo, si Apundong, na maging director sa Cruzada ng Virgen de los Remedios. Siyempre, hindi siya isang ordinaryong na trabaho dahil ito'y pang Archdiocese. So, kailangan kong alamin. So, I realized, habang inaaral ko yung mismong trabaho, the term Cruzada, nung una, akala ko nakafocus siya sa mga images. But habang tumatagal at habang binabalik-balikan ko kung ano yung misyon ng Cruzadang ito, yung mahal na Virgen, nakasama yung Santo Cristo del Perdon, nakita ko meron siyang malalim na misyon na ginagawa sa ating Archdiocese, which I think it is very crucial to highlight, especially now, kasi napakaganda ng kanyang advocacy. And what is the advocacy of this crusade? The advocacy of this crusade is take care of the poor. Tune in for the next episode of Mama's Boys, featuring Father Jess Manabat. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jamatane!